Ito na kay pagkaon. Ha? Gamay lang te. Ay, salamat kayo te. Unsa din na lechon manok? What? Wala kay kanon. Ay sige. Kanon dito. Ay, salamat kayo. Diriya diyo. Salamat kayo te. Kabutan jud nimo te oy. Sige na. Guwapa pa jud kay ka. Guwapa pa jud kay ka. Sana oh. Sana oh. Sana oh. Okay, so first I wanted to ride the roller coaster. Te pwede mo kiss. Mahal ang bunayo nila na. Ano yan? Kain. May pera kaya tayo pang pagkain. Piso lang naman tay. Bibili ko lang ng tubig. Nag-ano kasi. Kasi ako. Sana oh. Kasi ako dun sa ano. Dito may inuupuan ko dun sa metro. Oo. Nasabi. Inalis kasi ako. Salamat kuya ha. Pinalis ka? Inalis na kasi ako ng amo ko. Kasi may ano kasi. Hindi kasi gusto nila ng kasi matakot sila ka na ano. Na maging zombie ba? Oo. Hindi naman ako naniwala sa mga ano, zombie. O kaya mo maging zombie ka naman kasi kakagating ka ng ano. Mga zombie? Yeah. Ah, hindi ako naniwala yan sa mga zombie. Mabuti pa ano lang. Kasi pag ayaw mo pahabulin ka ng zombie. Oh, hell no! Diba, no? Te, salamat kayo, te. Makakaon na gid ko ani, te. Pwede na. Dugay na ko kaon-kaon. Nagpagyod ko pag ganiha. Gipa ko dito sa may. Nga di man sila musugot o kanang naib. What? Di sila musugot. Mag-zombie lagi ko no ang mga. Bro, what are you talking about, man? Di mo kumutugod ana ang kuan kanang sana. Zombie di mo guna tinuod. Kay makaon. Piso lang. Kapal ng mukha mo! Salamat. Kana lang sa iya ha. Eh mo lang ng 5, tag 5 lang ta. Suluhin mo yan! Ayaw lang. Para na kay bawon. Ayaw na lang. Butan na ninyo. Gwapa pa jud kayo. Salamat ya. Ako gwapo man sad ko. Ha? Wala naman ko pa papauli sa amo agad. Panlay ko no kanang mga zombie ba. Kaya ingon sila kuno ma-zombie na kuno ang mga tao ini ka. Pero di man na tinuod. Run. Joke. Sorry. Joke. Nag-prank kami, prank. It's a prank. Oh, ako na balik ninyo. Salamat ha, butan na niyo yata ng 5. Ay, ito na hatog niya. Hatog ko ng 5. Ilo mo nang pang-apply good. Ilo mo nang pang-apply good. Nardumi ka ng video. Adlo ka kaya? Adlo ka? Nami, nag-prank kami. Oh.
Okay, okay. Salamat kayo ninyo ha. Atin na, payawan kita atin. God bless. Sige. Ano sa amin? Salamat din kuya. Nabuling-bulingit rawan ko. Nabuling-bulingit ra. Ya, kung ano yung mga hatag, ako sa hatag na sama niyo. So, okay na paano raw natag mo kaya wala mong bilayin kwarta sa niya. Kanya, ngalimos ko, magi na siya ng hatag niya. Kwarta gamay, akong kapitong paan, bayin-bayanan ako. Yung hatag sa gusto uban.